Ayan magandang magandang uh, araw ng Wednesday ka kamaringjet. At uh, ang topic ko po ngayon is about uh, why the cancellation of flights and swab sa mga katulad naming babalik ng abroad. Then uh, ang tanong bakit nakakancel ang isang uh, flights although you you have this uh, documents na uh, kapag sign ka na ng contract may mga ganun minsan nakapag ka ng contract suddenly uh, may marireceive kang call sa office na hindi po kayo hindi po kayo uh, matutuloy So, yun po ang mga nangyayari. So, hindi natin hawak, lalo nang pumasok itong ganitong klaseng problema. Patay ko yung aircon, medyo malamig. Ganitong problema, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong, sa buong mga bansa sa buong mundo dahil nga dito sa pagpasok ng pandemya. Kaya po nagkakaroon ng ganitong mga uh, problema. Pero kahit naman noon walang pandemya, may mga ganun din pangyayari na nakakansel ang flight due to ganyan. Merong mga nakitang uh, problema na habol o kaya mismo uh, nagka-problema ka sa, sa documents mo sa airport o naiwanan ka ng naiwanan ka no? Matatawag ba na cancellation of flight kung naiwanan ka siguro hindi na siguro kasi problema mo na yun kung na-late ka sa pag uh, uh, pag-check in o pag 2 uh, two, two hours uh, mayro kang 2 hours in advance sa airport para makapag-check in then uh, maayos yung yung uh, ano mo ang yung flights so ganito po yung nangyari ha? as a sea base at yung mga nag abroad lahat ng OFW, hindi lang sea base kundi pati mga land base uh, dumadaan po sa ganitong sitwasyon ngayon dahil nga merong uh, sinasabing quarantine na uh, process of period na yung mga umuwi from outside the country i i kailangan i-hotel then isaswab sila kung uh, nag nagpositive sila o kung negative di ulang problema sila yung makakauwi sa kanilang mga pamilya or else kung meron silang nga uh, sila silang uh, problema nakita sa swab. So kailangan muna nila mag-quarantine sa hotel o i-isolate sila para hindi na sila makakahawa makaka, pa sa mga sa community o sa pamilya nila. So 'yun ang nangyayari kaya kami kaya may quarantine na no. So sa case naman namin na kami ay uh, pa-join sa uh, abroad para magtrabaho or mag-flight, may pit po ang ating ang ating uh, ang rules o policy ng gobyerno lalo na sa bansang pupuntamo mo na kailangan po ang ang, uh, ang isang uh, workers ay nakapag-quarantine siya and uh, negative po siya sa sa ano sa swab uh, I mean negative siya sa sa virus o sa sinasabing COVID-19 uh, ang kanyang uh, result ng swab is uh, uh, negative so doon po pumapasok ngayon ang problema kasi uh, sa, sa sa ngayon po sa case ko po uh, magti-3 weeks na ako nasa hotel and the company spend uh, money for uh, for their employee na i-follow yung mga rules at uh, uh, batas na ina-apply sa sa buong buong mundo at sa bawat specific area ng bansa. Kaya lahat may ganitong ginagawa pagkwa-quarantine. So, uh, sa case ko po, dapat July 6, kasi ako, since uh, since uh, March pa ako at dito na ako inabot ng lockdown. And uh, usually kasi sa amin, pag kami nandito sa Pinas, mga one and a half months is kailangan na namin bumalik at meron na kaming panibagong assignment. Ang nangyari po kasi uh, ganito hindi kami nakabalik-balik dahil nga doon sa nangyaring uh, uh, pagkalat ng virus at uh, maaring kumalat at kumalat pa pag hin hinayaan ng tao na mag-travel. So stop muna ang mga travel ad uh, advice noon at ang mga company um uh, po sila para mag-deploy ng tao at magpauwi. So July 6, then, almost 4 uh, months now, magpa-5 months na ako at gustong-gusto gusto ko na bumalik. Walang magawa kasi nga, uh, yun eh, yun ang sinasabi ng company, hindi pwede, hindi pwede, wala pa. So, yung July 6, akala ko yun na yung pinaka-ano namin na makakaalis kami dahil kompleto na lahat ng aking mga documents at saka mga materials. Nalaman ko po na, <clears throat> akala ko, ako lang yung matagal. Mas marami pa pala mga last year pang nasa bakasyon na naabutan ng ganitong sitwasyon. Tapos mayroon pa noong February. So ako, March, nakauwi pa ako bago nag nagumpisa yung lockdown sa Pilipinas. So, sa case ko, magti weeks na ako dito. May mga one month pa pala rito mga kasamaan ko na mas matagal pa. At merong, may mga kasamaan ako dito na um, almost... Uh, tries na silang nakansel sa flight dahil nagkaka problema, nagbabago yung MPA o sinasabing Marine Port Authority advice or at uh, uh, travel advisory ng isang uh, bansa. So, sa case ko, uh, ako yung unang nag-asikaso ng sa, sa sa case ko lang ha, yung pagkakalam ko nag-asikaso ako ng mga papeles ko, ng aking mga documents. Then uh, na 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 nag-beat ko na may yung uh, date na sinasabi na ganito kailangan ano kasi magpa-pride ka ng July 6 uh, but suddenly ang nangyari hindi natuloy so yung iba na hindi naman pinaasikaso ng mga documents lately lang nalaman namin na sila pa yung nauna nauna nakaalis at ngayon nagtatrabaho na sila ngayon kumbaga sabi nga kumikita na at uh, mapatak na metro no? nagkakalaman na yung mga ang mga wallet o kaya mga bulsa kasi may mga bansa po kasi na uh, open na sila katulad ng Africa, medyo hindi sila ganun ka ano open na sila sa mga travel, wala na maraming question, maraming mga uh, uh, mga tawag dito yung mga instruction para sa mga shipping company. Then ang sa case kasi namin sa Singapore, kami napakahipit po ng Singapore. So maya maya miyami natatanggap po kami through uh, our personal email. Uh, galing sa company na ganito po yung nangyayari binabasa namin ganyan uh, hindi pa kayo makakaalis kaganito ang, ang crew change natin ganyan ganyan so kami naintindihan naman namin at naunawaan natin namin ang sitwasyon ngayon so ang nagiging problema the more na mag stay ka sa Pilipinas sa so mas matagal uh, nagiging uh, tambak yung mga bills mo marami kang bayarin yan po ang uh, mga mga negative side at saka mga disadvantage pero naisip ko naman, sabi ko nga, ni-motivate ko sarili ko na the more na more, more day, quarantine days sa hotel at na-check mo yung mga kailangan mo kung ano yung mga kulang at nakakapagpahinga ka na rin siguro sobrang pahinga na nga uh, at uh, kung meron kang mga Importanting mga habol na inaasikasong mga lakad laka, laka hindi, I mean uh, yung pwede pang mahabol na habang nasa Pilipinas ka, eh, mayroon pang chance. So, yun na lang ang ginagawa ko. So, may mga good side and uh, negative side. Uh, walang uh, pera pa wala pang alis. Uh, so, na-cancel po yung flight ang, ang swab naming ngayon. Supposed to be today. Magsa-swab kami din flight namin tomorrow. Bakit po na na-cancel ang flight namin? Dapat, pa-flight na po kami bukas. Dahil nga daw, ang airlines is nag-cancel ng flight. So, yan na po yung hindi control siguro ng company at ng opisina. So, uh, sa part namin, medyo disappointed lang kasi kahapon nag-sign of contract na kami. Tapos, uh, suddenly, nung gumabi na, kami ng message from the office. So, nakaka nakakadismaya pero wala tayong magagawa no so doon pa rin ako sa sinasabi uh, everything happens for a reason no then uh, all things uh, good for uh, those who wait meron pa rin naman talagang mga uh, perfect na time para sa bawat individual na uh, kasi may piliitin yung hindi pwede at kahit before na wala naman mga pandemya is uh, ako go with the flow tal lang talaga ako kung ano talaga ang nang, uh, plano ng office akin so yan lang po ang masasabi ko bakit nagkakaroon ng uh, cancellation ng flight at uh, at ang mga swab hindi ka pwedeng mag-swab ngayon ang flight mo pa next week kasi meron siyang running for 48 hours so dapat within 48 hours maka-join ka na sa company o sa barko uh, bago ma expire kasi pag naabutan ka na expiration magsosob ka uli so sana po may na meron po kayong na tutunan ng kaunti sa katulad kong seafarers at sa ibang mga mga OFW na nag-abroad back, uh, back to back to work, so yun po ang case bakit may mga cancellation ng swab at saka ng ng, ng, ng flights so sa akin mga kamaringer, lahat sa akin mga kabaro ka sa sa mga barco na, na saan man sila ngayon ingat-ingat uh, uh, lang po tayo at uh, good luck sa atin lahat at uh, pray pray lang po, uh, God bless you all thank you